Mga toy, oh. Oh, di ba? Katoy! Grabe, laki! Ala ka! Oh, di ba? Katoy! Grabe, laki! Yan. Oh, huli. Oh, ang ganda. Oh, huli. Ay, ang ganda. Laki, kabiwas. Kabiwas, tara naman! Kabiwas! Biwas, tara naman. Kaniwas. Yun o. Yay! Nakaisa pa ako. Oy! Oh, yan na naman oh. Oh, di ba kabiwas? Laka. Ay! Oh, di ba kaniwas? Laka. Ay, sus! Nakawala. Grabe talaga, kabiwas. Hindi mo paniwala sa huli mo, kabiwas. Oh, grabe! Anong oras nagkagat ko yan? Anong oras nagkagat ko yan? Anong oras? Itong malaki, ngayon ko lang nakagat, mga alas 8. Yung mga toy, oh, grabe! Oh! Ang laki mga toy, nasurot yan namin, kabiwas, oh. Ay, good afternoon mga toy! Napasugod tayo mga toy dito sa barangay, Sukmun sa Tambak. Yan, oh. Tapos meron na nakibita na dito mga toy. Yan, si It's Jen mga katoy, oh. Oh, positive yan mga toy, 5 finger. Tayon, ayos idol. Thank you idol. Yun, tatay mga katoy, oh. Tay, ano pain mo tay? Lumot yan. Lumot, mga katoy, lumot. Tapos, tingnan natin yung gamit ni ni Katsi, It's Jen. Tingnan mga katoy. Kasi pa-video okay lang? Okay. Grabe, mga katoy, tingnan nyo mga katoy. Ayan mga katoy, tingnan nyo mga katoy, huli niya, oh. Grabe, alalapad, oh. Yan, try mga Sukmun anglers po. Yun mga toy, oh, grabe. Oh. Sir, good morning. Saan ka palagi kuya, oh? Alvin Calero, Marvin Siran. Ayun, good morning. Ay, good afternoon po. Sir, amin ha? Grabe, ang daming nahuli niya mga toy, oh. Yan, Papaya anglers, alam na, may parking dito. Oh, grabe. Anong oras nagkagat kuya? Anong oras nagkagat kuya? Anong oras? Itong malaki, ngayon ko lang nakagat, mga alas 8. Meron pang tulya, oh. Cielo, yung paborito ng mga taga Bicol yan. Sige sir, thank you po. Grabe, Mr. Nagtag ko. Ayan, si Kuya Jewel, oh. Babalik pa daw si Kuya Jewel. So yan mga toy, tara. Yan tara mga toy, matatry natin dito, Kagata na, alas 7 pa lang. So ngayon mga toy, mga laona na siguro to, Kasi ko mga toy, na ako ng kila Ate Richie, kila Kuya Maris sa Cubao. Kaya talagang kanina mga toy, ito talaga yung punteriya ko dito. Kasi nung nakaraan na araw, may nagpost din dito sila Kachoy Marjon, harvest na daw dito. Grabe. Pataray natin mga toy. Gagamit tayo yung taw-taw, Si Kuya Dixon Vargas, oh. Grabe. Di pa tayo nakakasit up, dating 4 na sila. Ayan, oh. Ganda ng size ko yan, Andun pala mga toy si Kabiwas sa dulo. Kabiwas! Ginagawa mo? Malalaki dyan. Sige, paunahan tayo makapuno. Jokes lang. Mamaya zero tayo dito, mahirap na. Ayan mga toy, ito lang yung pain natin, lumot. Patry natin mga toy kung positive nga talaga. Yan, lalim natin 1 metro lang. Ayun na naman, uli na naman, Grabe talaga. Grabe, bayabasin natin sila mga toy dito. Bayabas. Ginagawa mo? Parang gutom na gutom sila. Ayan na, kinagat na idol. Ay, grabe. Ang laki. Mga katoy, nasaksiyan natin kagad. Kabiwas, dami na. Ay, mas kabiwas, oh. Marami ka na huli? We, grabe na. Nakitaan ko ng action kagad sila dito. Kakarting ko lang. Sunod-sunod. Otoy, yan na. Oh, di ba kabiwas? Ay, dala-dalawa. Ay, dala-dalawa. Dala-dalawa. Sayang, dala-dalawa sabi ko sa'yo, kabiwas. Isang dalawa sana mga katoy. Kaso nakawala. Sayang isa nakawala. Kabiwas. Good afternoon, kabiwas. Good afternoon. Ganda nung isa nakawala. Dalawa sana, nakawala yung isa. Mga toy, ulit. Sayang, nakawala yung isa. Diyan lang, ganda ng kibit pati kabiwas nilalakad. Yan, maraming salamat sa inyo mga tropang anglers dito sa natin Sukmun. Positive talaga mga toy, info.
Oh, dito lang mga tayo. Kaso si kuya nalalambat na kaagad oh. Shout out sa'yo kuya. Shout out sa nalilibog. Malilibog ay malilibog. Swerte kaayo oy. Ah, grabe. Grabe ang lalaki oh. Yan, dapat kayo na mahuli nyo, puta na. Ang dami yan sir ah. Pag may apat ka Ah, ayan na naman. Uy, sayang. Sa uwi na si Katsoy Jin, mga katoy. tatlo kayo. Solid subscriber pala natin to, mga katoy. Katsoy bata. Ininanap ka ni Katsoy Jin. Oh. Uwi na. Paubayan na raw sa atin to, mga katoy. Binigyan ako ng lumot, mga katoy. Eh, sabi ko na nga ba, oh. Dali, dali, itoy. Ayan, kabiwas, kinakagatin. Oh, yun, oh. Ala, kabiwas. Dadaling ko na naman to sa mga palakad-lakad kabiwas. Yan o, dalawa na tayo mga toy. Gandang size mga toy. Dito lang mga toy. Maglalakad-lakad ba tayo para makarami tayo. Mauwi na kaagad. Lalaki kasi nahuli niya eh. Yan nahuli ng mga toy. Laki na nahuli ni tatay. Saan kaya sila Katsoy Mario? Yan na naman. Oh, kabiwas oh. Ala, grabe. Laka, kabiwas. Ala, laki, laki. Laki. Laki oh. Oh, grabe. Ala. Oh, kabiwas. Grabe. Ganda ng size Katsoy. Pang-tatlo ko na to. Oh, isa yung nakawala. Ganda size oh. Lumot. Oh, lumot pain. Yan, Katsoy, yung mga taga ano, Sukmon anglers. Dito Katsoy. Lumot pain. Lalaki pati. Oo. Kakarating lang namin ni Kabiwas. Halos magkasabay lang kami. Pero sila Katsoy Jin, yung mga taga Kupang. Umuwi, dami ka idol. Yan Katsoy, shout out Katsoy. Shout out Katsoy. Oh, sa mga batuhan lang. Andiyan pa ba si Jin? Umuwi na. Grabe, ang dami ng huli. Oh, yun, kabiwas, kabiwas, oh, huli. Grabe, oh, laki, laki. Yan na naman Katsoy, oh. Ayun na, mga kapiwa. Oh, laki pati, ano ka kabiwas, ang laki. 5 fingers na, ay, laki talaga. Ba, ang laki oh. Katsoy, nakadali na laki. Oh, di ba mga toy, positive talaga. Punta na kayo mga toy, maaga pa. Mag-aalauna medyo pa lang. Nasa tabi-tabi nga lang. Ito mga toy, try natin ito kung mapakagat natin. Kagat na mga kabiwas oh. Uy, sayang. Ulitin mo. Kagatin mo. Binitawan. Ayan, yan, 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 yan. Oh, huli. Ay, ang ganda. Laki kabiwas. Kabiwas. Ay, kabiwas. Ay, ay. Ay, ay, huwag ka makawala. Bro. Uy. Meron din siya. Kabiwas. Dito lang kabiwas. Oh. Grabe laki. Pinalitan ko lang hook kabiwas. Oh, pinalitan ko. Tingnan mo. Oh. Laki na naman. Pangapat to na. Pangapat na. Dapat to talaga. Diyan lang sa gilid-gilid din. Sa gilid lang talaga ano. Oo, gilid ng tabi. Yun, laki rin dun sa kabila mga to yun. Lumot din, boss? Ah. Dali na naman si Kabiwas talaga. Bayabasin ko na naman si Kabiwas. Saan mo nadalian dong? Dito lang. Oh, isa. Dito. Dito. Bayabas. Grabe, mukhang uulan pa mga ito. Ulit. Diyan lang, oh. Diyan din ako nakakuha ng malaki. Diyan din nakakuha ng ano 5 kanina eh. Tabi ng bato na yan? Oo. Doon, banda ron. Oh, yan na Kabiwas! Yung isa! Hala!
Yun, huli. Ganda. Sabi ko na ba, kitang-kita ko. Ay, laki. Grabe, laki. Sabi ko sa'yo, i-ready mo palagi. Grabe, laki. Dito naman mga tay. Dadahan dito sa lipat-lipat. Dito na tayo malapit kay Kuya. Oh. Diyan lang kasi yan mga tay. Kailangan ayan na, inaangat na oh. Oh, di ba? Ala, ay kabiwas, plapla. Ay, kala ko plapla. Sus Maria, kala ko plapla kabiwas eh. Grabe. Yan mga tay. Oh, pang pito ko na ata to. Anim eh. Anim. Uy. Mashoot ka pa. 4.1. Kabiwas, 4.1. Mga tay, oh. Dami ko na uli mga tay. Pang-anim ko na to. Gaganda ng size pati mga tay. Grabe ito, oh. Hindi tayo mga tay nakakuha, oh. Lindol ba yun? Parang lumindol mga tay, oh. Ano mga tay, oh? Tanga ito, oh. Oh, di ba? Sabi ko na nga ba? Ito naman. Ito naman. Sabi ko na nga ba? Tinatangay na naman. Kabiwas, oh. Grabe. Pagpasensya nyo naman ito yung spot natin, no? Mga ano yun, tinangay kasi na basura sa baha. Grabe, yan na naman. Ay, nalaglag ba? Ganda ng mga size, oh, mga tay. 4 fingers, so, di ba? Oh my God, 4.2. 4.3. Hindi pa tayo nagtagma. Kabiwas. 4.3, okay. Oh, Na, diba? galing. Tambak lang yan. Oh, yung Sukmon. mga kachoy, grabe na. Eh, sa'yo. Nandiyan, nakadikit. Yung mga tay. Ayos, oh. Kaso, lakas ng ulan sa dulo, oh. Sana makauli pa tayo. Dali. Ito lang mga tay, oh. Ganda pati ng mga size na mga tay. Ha? Inagat? Ay, ang ganda, oh, yan. Ayan. Wag muna. Wag muna. Ay, akin. Ay, sus, sayang. Inagat na pala akin eh. Oh. Nakatitig tayo, kibiwas yung intruder nyo. Sayang eh. Ulan na. Mababasa tayo. Dali. Ayun na mga to, ulan na. Woo! Ano? Ginagawa mo. Yan yung manakala tayo. Ulan na, inabot kami, ulan. A few moments later. Abi, ang laki yung mga katay. Buti na lang naka ka. Tinakbo yung pamiwas niya. Grabe, ang dami. Dami na nating huli, tapos nakadali pa tayo ngayon. Umutot na matangay yung dingmit natin. Mati, inabot kami ng ulan ni Kabiwas. Grabe, ang ganda ng ulan dito mga tay. Sa may at Sukmon kung tawagin, tambak. Yun, tambak to mga tay. Sa tambak, fishing spot. Sa may Sukmon. People's Park. Sa kabila, yung People's Park mga tay doon sa kabila. Yan, si Kabiwas. Yan, dami ko nang uli mga tay. Grabe yung uli ni Kabiwas, ang lalaki. Pero padalawang kilo, 8. Kumagat sa atin pa kahit umulan, no? Kahit umulan kayo, kumagat pa rin. Patingin ka sa inyo mga tayo huli namin. Tatlo ka rin pala nung umuulan. Grabe, nabot kayo mga tayo. Basa. Ayaw ko magat sa bulati mga tayo. Tapos isa lang yung ginamit kong pamiwas. Kaya ang dami ko nang huli. Mga tayo. Oh, ang dami, lalaki niyan. Oh, update tayo sa Sukmon. Ayan, oh. Mas lalo yung huli nila kasi Jin, nalaki. Ilan yung saya? Dami na. Hindi ko naman to. Hindi na rin mabilang. Oh, mga 10. Gagandahan, lalapad 10 siguro to. Oo, lalaki talaga Gaganda size, no? Ayos. Ganda. A few. Ako tayo. Oh, di ba? Ikatoy! Grabe, laki! Ala ka! Katoy! Talsik ko! Sabi ko sa'yo, malaki. Oh. Kabiwas. Ang laki, Kabiwas. Oh. Natanggal na pati. Oh, grabe. 5 fingers, Kabiwas. 5 fingers. Grabe ko na nga ba. Malaki yun eh. Grabe oh.
tabi, no? Salamat Lord. Thank you, Lord. Ay sa lagpas 1 kilo yan. Lumot din. Malapot talaga. Yung mga tayo, lumot din natin. Lumot boss. Lumot lang din. Oo. Yes yun. Lumot eh. Pag bulate, maliit eh. Naka-harvest din kayo sir? Meron din? Wala. Ay, wala. Ah, lumot yung ano. Lumot. Ayaw kumagat sa ano, bulati. Puro lumot. Dito nga sa mga gilid-gilid lang. Ay mga toy, ulitin natin mga toy. Grabe talaga mga toy. Kagata na talaga sa sukmon mga toy. Dito lang mga toy oh. Yan mga toy, tingnan nyo mga toy. Napakabilis. Yan oh. Ito lang mga toy oh, lumot dito mga toy. Ang liliit kasi ng lumot mga toy oh. Di katulad ng mga dati talaga ng haba. Yan oh. Yan, yan lang siya. Maliit, maiksi. Ayan na naman, ay ala, pula. Ang pula. Grabe, ang pula. Ang pula. Ayan na naman kabiwas oh. Tirak mo, ay sus, nakawala kabiwas. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh, bumula oh. Oo. Ayan, mga taga-buong bayan pala sila. Ay, nako. Ano kabiwas, yan na naman oh. Oo nga. Yan oh, dalawa na nakawala sa, ayan oh, yan oh. Oh, ay. Nakawala yung malaki na huli maliit. Ay nako. Mamiso mga katoy. Yung mga katoy, pakawala natin to. Sayang, nakawala yung isa ko eh. Lipat natin dito. Sayang talaga mga katoy eh. Ay nakapanghinayang pag ganun mga katoy. Laki pa naman. Yorte ni Kabiwas, nakuha niya yung try natin dito. Minsan kasi mga toy, nagkakain-kain lang sila dyan sa may batuhan, sa gilid-gilid. Baka isa pa sana no. Yun na naman si Kabiwas, ang laki na naman. Ay Diyos ko. Yun o, alala, mas malaki yan ha. Grabe. Dalian mo. Grabe. Lord, makuha sana ni Kabiwas. Grabe, ang laki. Yung binibidyo nga mga tayo. Ang laki oh. Grabe, laki niya na. Ah, pinakamalaki yan Kabiwas. No. Oh, pinakamalaki yan. Pinakamalaki yan. No. Swerte mo talaga Kabiwas. Kabiwas, laki rin. Oh, alaka. Uy, laki. Oh, grabe. Grabe. Ang laki na naman mga katoy. Kala ko wala eh. Inaata ko. May laman pala. Ay, ito talaga mga katoy. Mas malaki to. Lahat sa lahat sa lahat. Ano grabe. Uy, naku wala. Mas malaki to sa lahat. Grabe oh. Grabe. Lupit. 5 finger may gito. 5.2. Ole katoy. Ingat kayo, ingat. Sino kayo? Andito natin mga katoy. Yun. Kagatin mo baby ko. Galing ni Kabiwas ah. Lalapat din huli niya mga tayo. Alos hindi kami magkakalayo mga tayo sa huli ni Kabiwas. Grabe, lalapat. Uy, muntik na lang. Kala ko mayroon na naman. Dito lang mga tayo sa mga gilid-gilid mga tayo. Grabe. Yan lang. Tayo mo, yun. Kabiwas, tara naman! Kabiwas! Yun o! Yun o! Yay! Nakaisa pa ako! Uy! Ito! Yun naman! Grabe! Parang di maginikibit Kabiwas! Di! Ay kasi malalim pala sit up ko Kabiwas! O kaya di ko nararamdaman na tinatakbo yung floater. Ayan mga choy! Grabe oh! Harvest talaga! Lagpas na ako ano na, lagpas kalahati. Oh, lagpas kalahati na Kabiwas.
Kakatuwa talaga. Grabe. Thank you Lord. Oh, ganda ng size tol. Oh, lalapad no, nataba. Saan na ba yung ano? Ganda na kabiwas ng ano. Parang di halata na ano na kinakagat ako. Kinakagat ka? Oh. Ay, ang ganda. 2 beses ako kinagatan na ano yung magulo ata yung ano explanation. O yung mga tayo, dami. Oh, ang tataba. Grabe to. Oh, tataba. Lalaki nga. Tingnan mo mga buhay pa, ibig sabihin saglit lang kinuhuli. Kakahuli mo nga lang. Di ba? Ako naman, teka lang, antayin nyo lang nga mga kabiwas, mga kachoy. Nagpaalam na ako dami ko nang. Ba? Oo. Oh, magliligpit na pala. Nag-iisa pa ako. Sige pa, maaga pa. Maliwanag pa eh. Maliwanag pa, may tayo uwi. Pag wala ng araw. Ang lumot mga toy. Grabe. Magdala siguro kayo mga toy ng lumot dito pagka pupunta kayo. At muli, maraming salamat kay Kuya Noel at kay Kachoy Jean. No, grabe. Huli nila kanina. Harvest sila. Ay, kabiwas ang dulo. Ang dami pang namimiwas mga toy. Yan oh. Alas 5 na mga toy, kumakagat pa rin. So, ano, inabot kami ng ulan mga toy. Grabe. At ay, siyempre, maraming salamat nga pala kay Kachoy Noel itong shade na binigay sa atin. Try natin dito. Baka dito na sila. Nakawala yung sa akin dito kayo namatay. Kahit gabi na kabiwas, kumakagat pa rin. Oh, yan na naman oh. Oh, di ba kabiwas? Ay sus, nakawala. Ay, nakawala. Ang laki sana. Sayang naman. Ayan mga tay, last tayo. Si kabiwas puyat pa yan eh. Diretso kasi fishing siya. Tapos ano? Oo. Yun, sana nagustuhan niyo mga to yung ano natin, bagong update no. Yan. Sokmon, Muntinlupa ito mga to sa mga nagtatanong no. Tapos yan, Sokmon People's Park sa dulo na yun. Malapit na mga to, madugtong to. Madudugtong na tong ano to, spot na to. Papunta ron yung daan na to. Maambon na ulit kabiwas ah. Ayan lang po muna mga toy. Grabe. Malamig na. Kabiwas. Kabiwas. Malamig na kabiwas. Alam na mga kachoy. Harvest naman kami. Oo nga. Sa ano ulit, susunod ulit mga toy. At siyempre nagpapasalamat tayo sa ano, sa Sokmon Anglers kasi yan sila nag-tip sa atin no. At kay Kuya Noel, kay Kuya Jean kanina, na-meet natin kanina. Yun, marami po. Siyempre sa mga nag-tune in sa atin no, mga silent viewers, tapos mga solid na subscribers natin dyan. Happy Fishing Group, tapos Burus Anglers, Insa Anglers yun, maraming salamat. Trupang Biwas TV. See you know, oy, Kabiwas. Yan. Thank you. Thank you Kabiwas. Tapos ano mga tayo, yung ano pala, nagtatanong pala yung pain namin kanina, lumot lang mga tayo. Kumagat kahit napaka ano lang, yung napakaliit lang mga tayo na ano, lumot. Dito lang mga tayo. Wala kasing walang ano, wala talagang lumot na ano. Maliliit lang, pinagdudubli-dubli lang namin Kabiwas. Kulang na lang lagyan ng may tiban para umaba. Tapos ito yung huli natin mga tayo. Ang dami pala Kabiwas. Allah ka, kalahati. Napakalahati mo rin. Ganda pati ng klase. Ang lalaki pa. Gaganda, mga buhay pati yung mga to. Buhay yan mga to, hindi yan yung matagal na kumibit, talagang buhay lahat tingnan nyo, sariwang sariwa. Yun, maraming salamat po mga toy. Papaya Anglers, pwede na nyo rito mga toy. Tapos may ano dito, may parking pa sa jeep na sakyan nyo. Yun, maraming salamat po. Yee, Kabiwas, salamat Kabiwas. Bye. Yan, bye-bye. Thank you mga katsoy. Tayo, huli natin pala, pakita natin huli natin. Ganda, lagpas kalahati. Big sis. Kabing huli ni Kabiwas mga katsoy. Kaganda. Grabe talaga Kabiwas. Hindi mo paniwala sa huli mo Kabiwas.
Ayan, okay na. Dami, oh. Iwas, ano? Mun, Oo. lapad, oh. Yan mga toy, grabe na laki mga toy. Nasuratan namin kabiwas, oh. Yung iba nito mga toy, walang ano to, video na. Kahit kasi umuulan, kumagat kanina. Ayan, grabe. Thank you Lord. Thank you mga toy, grabe. Hari niya na mga toy, lumot lampain. Ayan, oh.